Ayan guys, tuturo ko sa inyo kung saan dumadaan yung mga motor na hindi 400cc. So pwede na nilang mapabilis yung biyahe nila from Manila to Cavite or Las Piñas. Hi guys! Good morning! Ayan, pupunta po tayo ng Manila. As you can see, ang ganda-ganda po ng panahon ngayong araw na ito. Alam nyo mo guys na mayroon na palang daan dito ang mga motor para sila ay makadaan din punta ng Manila. Hindi na nila kailangan dumaan sa C5, Parañaque para makatawid hanggang Manila. Good news guys, meron na kayong pwedeng daanan dyan sa gilid na yan. Sa gilid na yan may secret passage. Ayan yung mga 100cc lang, 150. Ayan, pwede po dyan sa may gilid na yan. Hindi nyo lang po nakikita kasi puro puno, pero dyan po yung daan nun. Ayan, nakikita yung napaka-traffic. Ang haba po ng pila. Super guys. Why are you like that? So ayun na nga guys, habang nag-drive tayo at nag-aantay tayo ng napakahabang pila, magchikahan muna tayo. Ayan guys, tuturo ko sa inyo kung saan dumadaan yung mga motor na hindi 400cc. So pwede na nilang mapabilis yung biyahe nila from Manila to Cavite or Las Piñas. Ayan. Antay lang tayo. Kapag nakadaan na tayo sa Pacific Drive, makikita nyo na kung saan sila dumadaan. Hindi sila dumadaan ng expressway, pero meron silang lagusan na, ayun o. Kita nyo ba yun guys, sa bandang gilid? Meron parang bridge, ayun o, yung puti. Hindi siya expressway guys, hindi siya part ng expressway. Ayun o, kita nyo, may motor diba? Hindi siya part ng expressway, pero dyan dumadaan yung mga hindi 400 na cc na motor. Ayun siya guys. Yan. Dyan sila dumadaan. Gilid ng expressway yan guys. Pwede pong dumaan dyan. Tipid ka pa. Hindi ka na nagbayad sa toll, diba? So talagang gusto ko na magbago ng isip. Talagang gusto ko nang bumili ng motor. Gusto ko nang magmotor kaysa magkotse. Alam mo yun, maghihirap ata ako dito eh. Diyos ko, pag ginumpit mo yung gas ng motor, magkano lang, full tank o 150, 170, 200, full tank ka na sa kotse. Diyos ko, 2,000. Hayop talaga. Iba na talaga ang mundo ngayon. Masyado ng mahal ang mga bilihin. Kailangan, matalino ka na sa paggastos kung talagang gusto mo makaipon at gusto mo magkaroon ng negosyo someday. Siyempre, hindi naman tayo palaging palaging trabahador lang. Gusto rin natin maging bossing ng mga sarili natin, di ba? So ayun guys, pwede na kayong dumaan po sa may gilid ng expressway. Pacific Drive po ang dadaanan nyo. Doon po sa may Molino Boulevard. Meron po doong Dagusan. Doon po kayo dadaan. And then, pag galing naman po ng Zapote or Bacoor, dadaan po kayo sa Zapote River Drive. Pwede nyo pong i-search sa Waze. Ayan, pwede rin pong doon kayo dadaan sa may bago mag C5. Yun, doon po yung entrance niyan.